So Cass, we're finally in Bicol. Hi, welcome back to this channel and welcome to a very exciting video kasi pupunta kami sa Pilipinas. Meron kaming mga maleta dito. Got everything we need. Yeah, handa na kami umalis. Naghihintay na lang ng sundo papunta sa airport. Yeah, sasamahan nyo kami sa aming journey! Dito na kami sa paradahan ng airport. Wow, nasa bus stop. Naghihintay ng bus papunta sa para mag-pick up sa amin papunta sa terminal free. Because you have to pay now to go straight to the terminal. So we were dropped off here and then we can just get the bus for free. Kasi cheap tayo. Wow, it's free. Yeah, why not? so might as well. Hindi naman tayo nagmamadali. And then We have about 4 minutes hours? na lang hanggang sa bus. Yeah, but Yeah, we have 4 4 hours. hours before our flight, so and we've checked in, so Yeah, ayos. maghihintay lang. Yes, this is Heathrow Airport. And maaraw dito. Sana maaraw din sa Pilipinas kahit na tag-ulan. Yan, anong oras na? I think, yeah, 5:39 na, so 1 hour na lang. Tapos malalaman na namin kung anong gate. Tapos boarding na. Nandito na kami. Sasakay sa Airbus A380. Yeah. First time sa buhay ko. First time mo? Yeah, so plano yan. I've always been in... Ibig sabihin, dalawang... I've been in a 747 that has 2, but that's bigger. Pakita mo. Punta sa Dubai muna. And then Dubai. Dubai transit and then Manila pagkatapos. Yeah. Sa taas tayo. Kasi dalawang palapag. Sa taas kami. Hi. Sa aeroplano na po kami. May nakilala po kaming kabayan. Minutes na lang maland na kami. Mga puyat. Katapos nito meron pa kaming 9 hours flight. Wow. Meron 3 hours plus na layover. Tapos 9 hours papunta sa Manila. Antok na ako. Pero hindi worth it matulog kasi 34 minutes na lang maland na. Hindi na ako matutulog. Nandito na sa Dubai. Touchdown Dubai. Very tired. Yeah. Wala akong tulog. Puyat. Yeah. So we are about to board the second plane. Yes. Second leg of the journey. Bound to Manila. 9 hours journey. Mas mahabang flight. Yeah. Gutom na ako. So mas maliit ang aeroplano na yun. Yeah. Punta sa Manila. Yes, nandito na sa aeroplano. Punta na sa Manila. 9 hours pa.
Sa wakas, nandito na sa Manila. After 9 hours. 9 hours on the one flight, and then ilang oras ang first flight? 7 hours sa first flight. 7 and then 9 hours. Yeah. Yun, pupunta kami sa Immigration. And then ma-reclaim ng baggage. Tapos ma-hotel na. Oh, I can't wait to shower. Kamusta? Punta na kami sa hotel. Saan? Punta na kami sa hotel. Nandito na kami sa hotel. Maganda dito. Matutulog tapos may isa pang flight sa probinsya, sa Bicol, galing sa Manila. So we've got about, what do you reckon, 6 hours to sleep. Sa wakas, makakapaghiga kami. Pwede humiga sa higaan imbes sa upuan sa aeroplano. So that'll be a nice feeling, finally able to sleep properly, sana. Tapos bukas na lang lilipat sa Bicol. Gusto mo yan? So balik na sa airport. The domestic flight sa Naga. At least 1 hour lang. Pagod na ako. Hindi pa umaalis, pagod na. Hindi ayos yung tulog kagabi. Wala ka na tulog. Well, I got some. Konti lang. So sasakay sa aeroplano papunta sa Bicol. Finally. After, Sa Naga Airport or Pili Airport. yeah, delayed kami ngayon. Pero, supposed to be, alis kami 11 minutes bago ang kaya ngayon. Mag-board pa lang. Sa wakas, we're finally in Bicol. Parang aeroplano. Quite a small plane, wasn't it? Yeah, medyo maingay lang. Yeah, parang maulan dito. But yeah, nasa Bicol na kami. So nandito na